Boss, di ba sinasabi ng karamihan pag gumamit ka raw ng sabon dito sa dagat, hindi raw bubula. Totoo kaya yun? I-try natin boss para para malaman natin kung totoo o hindi, no? Oo, kasi nung nagpunta tayo ng Ilocos, sabi nila, trinay mo sanang nagsabon kasi hindi naman talaga bubula. Pero try natin. Kaya pumunta kami dito sa Cagayan guys, para i-try namin kung talagang bubula o hindi. Ito yung sabon na gamit namin. Kagaya ko, kagaya mo, kagaya niya, kagaya nating lahat. Kagaya ko. So tara na sa dagat. Sabon na to guys, sobrang bula pag sa normal na tubig. Pero tatry natin sa dagat kung talagang hindi bubula. Pero ang lalakas ng alon guys, kaya mo kaya boss? Kaya ko yan. Ako pa matapang, kaya ko ipaglaban kahit maling tao. Ayan na. Akin na lahat ng gamit mo boss para Alam mo ba mas matapang pa ako sundalo? Oh, talaga? Kasi maling tao, pinaglaban ko. Ay! Yayain mo na si Junjun para may kasama ka. Halika na Jun. Ito. Buksan ko na guys. Bubuksan niya na guys. Kagaya ko. Kagaya ko. Hawakan mo kayo boss. Patry nga natin. O, tignan natin yung kwan daw, yung tinatawag nilang kwan. Oh, yun. Kusimay. Kusimay. Oh, di ba? Crunchy ito, yung maprito. Crunchy. Crunchy. Ha? Ganyan talaga si Boss Ching, nangiiwan. Ayan na, tinatry na si Boss Ronald. Ang bula naman oh. Oh? Bumubula naman. Sabi nila hindi bumubula. Siyempre, sabon yan. Oh? Pwede naman eh. Sabon naman kasi yan. Napatunayan mo na Ching. Ganyan kabisa yung kagaya ko. Oh, talagang effective. Ayak ko sa'yo. Yung mukha mo pa, boss. Oh, okay naman oh. Pumuti pa, pumuti pa. Pumuti pa, pabira. Pumuti pa. Oh, effective. Kaya kayo dyan guys, bili na kayo ng kagaya ko. Pumuti oh, agad-agad oh. Oh. Still. So ayan mga guys, hindi pala totoo na hindi bubula yung sabon sa dagat. Napatunayan ko, galing pa ako ng Ilagan ha, pinatunayan ko talagang mabula ang kagaya ko. So see you next video.